Di 4 na 50 meters ata, no? Ayun guys, oh. Gamit nga Kiasa na braided hose. Yan. Mula sa solar water pump mga succeed. Ayan. Kayang-kaya ang patakbo ng 2 HP natin na 3x8. Tapos ito yung Kiasa na Kiasa na braided hose. Ayan, tindi oh. Ito yung bagong labas sa Kiasa na braided hose mga succeed. Ayan, hanggang dun, kaya niya. Di 4 to, size 4. Ayan. Ayan, kaya patakbuhin ng 2 horsepower na D3. Nandito sa palayan ni Sir na taga-Tayog, Pangasinan. Yan mga succeed. Kaya proven and tested. At ang sabi pa ng mga kapitbahay, bibili na daw sila dahil dito sa tapat lang ng SM Rosales makikita mga succeed ang solar water pump na nabili nila Sir dito kay AJ FARMTEC. Yan.